obispo, sa ating members of El Shaddai at kapwa kandidato, magandang gabi po sa ating lahat. Siguro, hindi na siguro ako magmampanya rito sapagkat nakikita nyo naman po sa Google o sa mga sarili nyong informasyon kung ano man yung nagawa po namin habang kami nanungkulan. Ako'y magpapasalamat lang ng lubos sa inyo sapagkat palagay ko hindi ako maging senador noong 2013 kundi dahil sa tulong ng El Shaddai at sa suporta ni Brother Mike Delante. At higit po dyan, ako'y nagpapasalamat sapagkat sa 6 na taon wala pong hiningi si Brother Mike o ang El Shaddai sa akin, kundi manungkulan po ng tapat at sundin lang po ang batas ng Diyos at ang batas ng bansa. So maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po ang El Shaddai. God bless. At pagdasal niyo po kami lahat. Maraming salamat po.